Magsabaw naman tayo. Meron akong isang simpleng recipe na ubod ng sarap at hindi lang yan. Magluluto pa tayo ng side dish na talagang babagay dito. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng nilagang pata. Special version to. At samahan pa natin yan ng side dish na siguradong babagay. Nilagang okra at talong na may masarap na sausawan. Ito yung bagoong isda na may sibuyas, kamatis, sili at iba pa. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Pork pata, pechay or bok choy, mais, bitsuelas or long green beans, repolyo, patatas, sibuyas na dilaw, patis, buong paminta, at Knorr pork cube. Gagamit din tayo dito ng tubig. At ito naman yung kumpletong listahan ng mga sangkap na yan. Bisita rin kayo sa panlasangpinoy.com para sa kumpletong recipe. Kung handa na kayo, tara! Umpisa na natin to. Itong pata ng baboy ay nahugasan ko ng mabuti. Pero para sigurado na tanggal yung mga balahibo, sinusuplete ko yan. Optional lang tong step na to ha. At kung gagawin niyo guys, mag-ingat kayo mabuti. Once na masuplete na, okay na to. Papakuluan na natin. Naglagay lang ako ng tubig dito sa ating lutuan. At isa-isa ko na nga nilalagay yung pata dito. So ang ginagawa ko dyan ay pinapakuluan ko lang muna itong pata. Initially lang mga 10 minutes. Takpan lang natin to para mas mabilis na kumulo. Pagkatapos nating pakuluan ng 10 minutes yung pata, mapapansin niyo yung mga scums lumulutang na. Nandyan yung mga bone marrow na pira-piraso, yung mga mantika galing sa pata at kung ano-ano pa. Kaya naman, tinatanggal ko yung pata dito. Nilalagay ko lang muna sa colander yan at pagkatapos ay hinuhugasan ko lang mabuti. At kinukot-kot ko rin yung bone marrow. Pagdating naman dito sa ating pork stock o yung tubig na pinagpakuluan, sinisigurado ko na malinis yan kasi sinasala ko pa. Pagkatapos nga ay itinutuloy ko na yung pagluto. Ang isa pang method dito ay pwede ninyong itapon yung tubig tapos maglagay kayo ng panibagong tubig. Binabalik ko lang yung pata dito na nalinis ko na. At once na kumulo nga uli itong ating pork stock, ilagay na natin itong ating Knorr pork cube. Ito yung ginagamit ko kapag nagluluto ako ng nilaga, kagaya na lang nitong nilagang pata, para talagang maging buong-buo yung lasa ng pork dito sa ating dish. At pagkalagay, konting halo-halo lang yan. Tapos nilalagay ko na rin dito yung buong paminta. At yung sibuyas. Ang gamit ko dito ay dilaw na sibuyas, pwede kayong gumamit ng puting sibuyas. Tinatakpan ko lang tong lutuan at itinutuloy ko lang yung pagluto hanggang sa lumambot na ng tuluyan itong pata. Pagdating nga pala dito sa pagluto natin na to, i-adjust lang natin yung heat to the lowest setting. Habang pinapalambot yung pata, gawin muna natin itong side dish. Napakasimple lang din ito. Pinapakuluan ko lang yung okra at yung talong. Kaya nga nilagang okra at talong di ba? Yung talong na gamit ko, yung bilugan, yung maliliit. So medyo makapal ito, di ba? Pero pwede kayong gumamit dito ng Chinese or Japanese eggplant, yung nakasanayan na natin gamitin. Pinapakuluan ko lang yan between 3 to 5 minutes. Kung gusto ninyong mas malambot, tagalan nyo yung pagpapakulo, okay lang naman. Pagkatapos nga kumuha ko ng yelo at tubig, nilagay ko sa isang bowl. At binablanch ko na itong okra. Nare-retain kasi nito yung kulay and at the same time yung texture ng okra kapag gagawin niyo to. Pero optional lang to ha. Pagdating naman dito sa talong, pinapabayaan ko pa ng maluto yan ng tuluyan. Kasi medyo makapal, di ba? Para makasigurado na pati yung gitna lutong-luto, kumukuha lang ako ng bamboo skewer o yung kilala natin sa tawag na barbecue stick. At yan, tinutusok ko lang hanggang gitna.
Para lang sigurado na yung heat ma-penetrate. Hindi ko hinihiwa itong talong kasi kapag hiniwa natin bago pakuluan, mag-absorb lang ng tubig yan. Okay na tong talong. Ito nga palang talong hindi ko na binablanch. So yan, nilalagay ko na sa serving plate kaagad. At hinihiwa ko muna syempre, no? Bago natin i-serve yan. Hinahati ko lang sa gitna. Para syempre makasigurado tayo na lutong-luto. O yan, di ba? Okay na to. I-prepare naman natin yung sausawan at bagay na bagay din to sa pata. Ito yung sausawan na gumagamit ng bagoong isda. O tara, umpisa na natin. Simple lang yung paggawa nito. Gumagamit lang ako dito ng sibuyas na pula. China-chop ko lang ito ng maliliit na peraso. At kung mahilig kayo sa maanghang, maglagay kayo ng Thai chili pepper o ng siling labuyo. Tapos nyan, may kamatis din to. Isa hanggang 2 kamatis, okay na. At gagamitin ko yung personal rule ko. Since hindi ko naman lulutuin itong sausawan, tinatanggal ko yung mga buto. Hindi ko lang tinatanggal yung buto sa kamatis kapag lulutuin ko to. At pagkatapos nga ay itinutuloy ko na yung paghiwa, dinadice ko lang din ito ng maliliit. O yan lang yung mga sangkap natin, okay na to. Pagsasama-samahin lang natin at ilalagay ko na dito sa bowl. Ano pa kaya ang ibang pwedeng ilagay na ingredient dito? Meron ba kayong mga nilalagay? Pa-comment naman! Tapos nga, naglalagay din ako dito ng ground black pepper. At ito na yung bagoong isda. Ang gamit ko dito yung tinatawag na bagoong balayan. Ito kasi yung available dito sa malapit sa amin. Pero pwede kayong gumamit dito ng kahit anong klaseng bagoong isda. Hinahalo ko lang mabuti yan, oh. Diba? Okay na. Pero, kukumpletuhin pa natin yan. Pampabawas ng lansa at pampakumpleto ng lasa. Naglalagay ako dito ng lemon. Isang buong lemon ang ini-squeeze ko dito. Pwede kayong gumamit dito ng kalamansi. Mga 4 na kalamansi hanggang 5. Or pwede ring lime. 2 pirasong lime. Sakto na. Tikman na natin. Uy, slimy yung okra. Siyempre, okra nga eh. Ano kayong lasa? Guys, kayo na humusga. Ituloy na natin yung pagluto. At this point, malambot na yung pata. Kung ayaw nyo maniwala, eto, i-check natin. Ang gusto natin dito sa pata, maging sobrang lambot, yung tipong fall off the bone na. At pagdating naman dun sa balat, dapat talaga yung tipong sobrang lambot nito na kaya mong punitin ng iyong daliri. Ilagay na natin yung ibang mga ingredients pa. Para sa ating recipe, gumagamit ako dito ng mais. Sweet corn to para mas okay. Pagdating sa mais, pwedeng yung fresh, syempre, di ba? Yan yung best. Or pwede rin yung frozen. Pero kung frozen na mais yung gagamitin ninyo, i-thaw nyo muna bago nyo ilagay. Pinagsasabay ko na rin yung paglagay ng patatas dito. Napansin niyo na yung patatas nakalagay sa bowl na may tubig kanina? Yung kasi yung ginagawa ko para maiwasan natin itong mag-oxidize. Ibig sabihin yan, kapag binabad natin sa tubig, hindi magba-brown o mangingitim kagad yung patatas. Compared kapag hindi natin ito ibinabad after hiwain. O yan Itutuloy lang natin ang pagluto dito ng mga 10 minutes. And after 10 minutes, ilagay na natin yung ibang mga gulay pa. Ito yung gusto ko dito sa ating niluluto Bukod sa masarap na yung pata, marami pa tong iba't ibang klaseng gulay. Kaya mag-e-enjoy ka talaga sa pagkain. So speaking of sahog para dito sa nilaga, bukod sa mga ginagamit ko dito, meron pa ba kayong nilalagay kapag nagluluto kayo ng nilaga ninyo? So yan, nilagay ko na dito yung bitsuelas o yung long green beans or Baguio beans. Ang daming tawag dyan, diba? At ito naman yung repolyo. Pagdating sa repolyo, tinanggal ko lang yung leaf nito ng buo at pagkatapos ay hiniwa ko lang sa gitna. Siyempre, nahugasan na rin natin yan. Pagkalagay ng repolyo, konting halo-halo lang pero dahan-dahan dahil yung pata sobrang lambot na. Baka humiwalay na yung buto. Ito naman yung pechay. Pwede kang gumamit ng bok choy. Kahit marami, okay lang yan. Kasi pag naluto naman yung gulay, nag-shrink naman yan, diba? Kaya naman, tinatakpan ko lang muna to. Tapos pinapabayaan ko lang ng mga 1 to 2 minutes. Mapapansin niyo after that, yung gulay lumiit na ng konti. Ibig sabihin yan, mas madali na natin itong mahahalo.
Ina-adjust ko lang muna yung heat. Galing sa medium setting, nilagay ko lang ito sa low. At tinotoss ko lang itong gulay para lang ma-distribute sa lutuan. Tapos lutuin lang natin sandali. Kahit mga 2 minutes lang, okay na yan. After 2 minutes, timplahan na natin. So makikita ninyo, no? Okay na to. Pwede na nating i-enjoy. Naglalagay lang ako ng patis. Tapos niyan, ayos na. Ready na tong ating nilulutong nilaga. Siyempre, ang importante dyan, para makasigurado kayo na tamang-tama yung timpla, tikman nyo muna para may adjust ninyo as necessary. Ito na, ang ating nilagang pata. Pwede na nating ilipat sa isang serving bowl at tikman na natin. Ang sarap talaga nito, lalo na kapag malamig yung panahon o maulan, perfect ang sabaw. Pero actually guys, kahit hindi naman malamig at maulan, basta may sabaw na ganito, okay na okay rin, di ba? And guys, hindi ko sure kung nasubukan nyo na itong ginagawa ko. Na kapag kakain ng mga nilaga, meron akong side dish pa na gulay na nilaga din. Tapos, meron din tayong sawsawan na katulad nito. Para sa akin kasi, yung combination, napaka-okay. Kaya kung hindi nyo pa natatry, ito na yung pagkakataon, parang masubukan ninyo. Parang matikman nyo naman yung sinasabi ko. Tapos balik kayo, let me know kung nagustuhan nyo rin. At para naman doon sa mga naghahanap ng recipe, bisita lang kayo sa panlasangpinoy.com. Makikita ninyo yung kumpletong detalye doon. Grabe, talaga namang nakakabusog to sa sarap. Sana nagustuhan nyo tong ating featured recipe para sa araw na to. And let me know kung may mga recipe request kayo. Tara, kain tayo!